Mukha na siyang ulam na may sebo. Hi guys! Welcome back to my channel. At sa ngayon, may bago tayong gagawin ngayon. At ito ay DIY makeup remover. So, tamang-tama din to dahil naubusan na rin ako ng makeup remover. So, all you need is this one. Kids or baby shampoo na meron na available sa any grocery, Watsons, SM. All you need naman here is 2 tablespoons. Kaya pwede nyo bilhin yung mas maliit na version. The next one is this one. Baby oil. Coconut oil, olive oil. Ano ba? Tea tree oil. Mas better siguro kung dadagdagan na ito yung tea tree oil. Hinala kasi ngayon wala akong available na tea tree oil. So, all you need naman here is 1 tablespoon. Then, the next one is 1 cup of water with container. Yun yung panghali natin. Then, this one, 1 tablespoon measuring spoon. 1 tablespoon. 1 measuring tablespoon. Then, eto na pinakauli. Cotton pads, cotton balls, or any kind of cotton na available dyan sa inyo. So, let's start the DIY project. So, ito lang guys. Let's start this. Lagyan lang natin siya ng 2 tablespoon of baby shampoo. 1. 2 tablespoon na. So, andito na siya. Halu-haluin lang natin siya, bet. Next is baby oil. So, this one. Mukha na siyang ulam na may sebo. Ganun na itsura niya. Ayun, no? Kita niyo ba, guys? So, shake lang natin siya or stir lang natin siya. Okay, natapos na ating ano. So, hindi ko siya ilalagay dun sa jar. Usually, ilalagay ko lang siya sa mismong container. Tapos, siguro, ilalagay ko siya sa mismong container. Tapos, for the meantime, i-try na natin siya with cotton balls. Ayan. Try natin. Ayan, nakadip na siya. Try natin tanggalin yung isang side ng aking mukha. So, let's start. Bango na. Ayan o. Ito na ba? Medyo basa lang siya. Hindi ko siya na ano. In fairness, hindi siya masakit sa mata. So, yan. Medyo basa lang yung ano. Basa. Pagkatubig lang niya pumasok. So, yan. Ay, natanggal guys, oh. So, yan. So, yun guys. Bare face ng aking mukha. Bare face na sila. Wala na nakalagay na kahit na ano dyan. Tip ko rin pala sa inyo, kung gusto nyo mas mapatanggal yung mascara nyo or eyeliner, gumamit kayo nito. Petroleum jelly. Any petroleum jelly or pwede na rin to, Lucas Papaw ointment. Ginagamit ko siya pampahaba ng pilik mata. Ito, pantanggal ko ng mascara. Ito, ginagamit ko everyday sa eyelashes ko. Yan. Para humaba siya. Tapos, ilagay ko rin itong Lucas Papaw sa mga pimples ko. Like this one. Tapos, dito sa under eyes para ma-moisturize siya. So, let's try. Ito, lalagay ko lang siya dito. Oh. Diba? Madumi pa rin talaga siya.
Ayan. Ayan o. Tingnan yung mata ko. So, yun guys. So, yun na guys. Nailipat ko na rin siya sa container. This is the Nature Republic. Nga pala. Tanggalin na nga pala natin siya. Nakapagkamal ako sa Nature Republic. Tsaka nakakaya naman. Baka naman. Baka ma-promote ko pa sa Nando Oras. Hirap na tanggal ng brush. In fairness sa packaging ng sticker nila, medyo matikit siya. Kasi this is their facial mist container. So, yan. Natanggal ko na siya. So, ito na siya. Dito ko na siya inilagay. Convenient kasi to kasi isang spray mo lang. Tanggal na yung ano mo. Tanggal na yung makeup mo, diba? O, diba? Naging wet look tayo ngayon. So, this is my DIY makeup remover. Nakita nyo naman, effective siya. Tandaan nyo na lagi is 2-1-1. 2 tablespoon of baby shampoo, 1 tablespoon of baby oil, and 1 cup of water. So, yun lang. So, sana nagustuhan nyo ang aking video na to. So, please like this video, please comment down below, at subscribe na rin sa aking channel. And please, please click the notification bell para ma-notify kayo para sa aking mga bagong next videos. So, see you again on my next stories. Bye-bye!